Magluluto tayo ngayon ng Buridibud Ilocano dish na gulay, para siyang dinengdeng. May bagong din siya, pero ang main ingredient nito ay kamote, or pwede rin kamoteng kahoy. So may nahukay tayong kamoteng kahoy sa likod. Ito gagamitin natin, kamoteng kahoy. So malunggay, dahon niya, tsaka bunga. Okay, so umpisan natin. So ito na yung malunggay. Hanap tayo kung merong bunga tsaka dahon. Kuha tayo ng malunggay. Ito, daming malunggay. Malunggay. Ayun o, may... Yes. Ito yung malunggay na nakuha natin. Hanap pa tayo dito. Doon. Nakakuan na. Tapos? Ha? Kita nyo to. Ngayon, kukunin natin ito. Kalbos. Malunggay. So sa probinsya, libre lang ang malunggay. Ay, meron madami din dyan. Sa Manila, mahal to. 10 pesos kada tangkay ang malunggay. 10 pesos? Sa probinsya, libre lang. Diba? Mura. Ito, free lang. Kasi yan. Bak. Yan na yung malunggay. Nih. So, ito na yung ating malunggay. Malunggay for life. Itong maganda sa probinsya, libre ang mga ulam. Sa bakuran, sa kapitbahay, mga kalsada, maraming makukuha. Gulay-gulay. Buridibud kamoteng kahoy. Meron din tayong bunga ng malunggay. So ito, napaka masustansya to. Tatanggalin lang natin yung balat niya. Ano, ito nyo ba to? So iwain natin ng ganyan. Malunggay, pampahaba ng buhay. Ito ang super food na tinatawag ng mga Ilokano. Malunggay. Dito mawawala sa bakuran ng bawat Ilokano. Sabi nila yung mga Ilokano kuripot daw eh.
Totoo ba yun? Mga Ilokano, kambing yan. Ano kinakain yan? Mga dahon, damo. Makala yung damo-damo, gulay. Ito yung ating inihaw na tilapia. So, ito yung halo natin mamaya. Para ayos. Okay, so okay, ito na yung bunga. Ito yung dahon. So, isunod nating balatan yung kamoteng kahoy. So, itong isa lang gagamitin natin kasi masyado ng madami. Ito, pwede mong ilaga ito, merienda sa hapon. So, kita nyo ba yan? Iniwa ko lang yung balat. So, yung balat, pwede mo nang tanggalin na ganun yung balat. Ano ba yan? Ayos. Yan. Okay, panalo. Ayos. Ganun lang kasimple. So, hiwaan mo lang siya ng ganun. Tsaka mo tanggalin yung balat dito. Ganun. Okay, so ito na yung ating kamoteng kahoy na nabalata. Ayos. Okay, so gasan lang natin muna yung mga gulay-gulay natin. Pag nagugas kayo ng malunggay, lamas-lamasin nyo ng ganun. Minsan may mga naiiwang insekto dyan. Sa mawala yung yung powder sa surface ng mga dahon. Hanggasan lang siya ng mabuti. Yan. Bumbong. So, unang ilalagay na muna natin tong unang palalambutin. Itong bunga ng malunggay, tsaka itong Stay! So, ang tawag sa luto na to ay buridibud. Kaya sa tinawag na buridibud kasi ang pinaka main ingredient niya is yung gulay tsaka isang tasa lang ng tubig lalagay natin. Tapos ilagay na natin yung ating bawang at yung ating bagoong ginamos. Okay. So ito na itinimpla natin na bagoong ginamos na meron siyang bawang. So ilalagay muna natin dito, pakukuluan yung inihaw na tilapia. So, pagka nagkalasa na ito, yung lasa ng tilapia, tanggalin natin yung tilapia at ilagay yung kamoteng kahoy at malunggay. Takpan lang natin. Hintayin kumulo, tsaka ilalagay natin yung inihaw na tilapia.
Ayan, so pagka kumulo na yung ating sabaw, ilagay na natin yung tilapia. Inihaw na tilapia. Okay, so takpan lang natin, antayin natin manuot yung lasa ng tilapia sa sabaw bago tatanggalin. Okay, so hanguin natin yung tilapia dito. Para hindi madurog yung isda. Pag hinalo-halo natin yung gulay. So, unahin lang natin ilagay yung kamoteng kahoy at saka bunga ng malunggay. So, yan lang natin kumulo hanggang sa lumambot. Kung so medyo malambot na tong kamoteng kahoy at saka yung malunggay, tsaka na natin ilagay yung tilapia at saka tong malunggay. Okay. Halo-haluin ang ating buridibud. So, pwede nyo nang timplahin yung lasa nito nang naayon sa inyong panlasa. Ala panlasang Pinoy. Ayos yung lasa. Panalo. Tayo lang nating lumambot. Okay, so tignan natin. Malambot na to. So, pagka malambot na siya, pwede nang ilagay yung malunggay. So, malambot na yung ating sabaw, ay yung kamoteng kahoy. So, mapapansin nyo yung sabaw, medyo malapot-lapot na siya. Okay, so pwede nang ilagay yung tilapia at saka malunggay. Okay, so takpan lang natin. 2 minutes, luto na. Okay, so luto na ang ating buridibud na malunggay with inihaw na tilapia. Okay, so tikman natin. Okay, so luto na yung ating buridibud na malunggay with inihaw na tilapia. Tikman natin. Ayos. Yung kamoteng kahoy, sariwang-sariwa. Malambot. Manamis-namis. Okay. Don't forget to subscribe and click the bell button. Thank you.